Welcome back po sa Men of Light. Ay, salamat kay Bishop Ambo. May dala siyang specialty. Ano ito? Ang sarap-sarap. Hibiscus, di ba? Shank cranberry apple herb tea. Yeah. Oh, it kept us warm and it kept Father Raul awake. Ang second part po ng ating gospel, it speaks about not Jesus remaining in the experience of being molded and trained o nasanay sa pamilya ni Jose at Maria, kundi nagpaiwan siya sa templo. Yeah. Una, akala nila nawawala. He felt so at home. And then 3 days later, nung nawawala po siya, they found Jesus sitting in the temple, listening to the teachers and asking them questions. Yes. Why did you do this? Why did you look for me? Sabi niya, didn't you know that I have to be in my Father's house? Ibig sabihin, sanay siyang makinig sa teacher. Joseph must have been such a good teacher to him. Yes, and ask questions too. Yeah, because you have to ask intelligent questions, di ba? To be able to get intelligent answers. Ito rin siguro, nasabi kanina po, kahit naka-break po kasi nagkukwentuhan din kami sa gospel. It is possible naman, or it is not only possible, but it is a logical consequence that if we train and masanay po natin mga bata sa mga magagandang kaugalian, it will naturally flow, at lalabas ito. Di ba, minsan nakakatuwa pag nakakita ka ng mga batang smarte, marunong makipag-usap sa ibang tao, yung hindi mahiyain, gano'n. Kasi, minsan kasi akala natin, ginagawa nating absolute value yung dapat yung bata hindi sumasabat sa usapan ng mga matatanda, di ba? Of course, we know what that means. Dapat we teach the children to be respectful and all of that. But sometimes, we don't realize, minsan we embarrass them also Lalo na kung halimbawa nakikipag-usap siyang gano'n, tapos biglang sasawing, huwag ka nga sasabat sa usapan ng mga matatanda. Nako, ang hirap i-repair ng damage na ganyan. Later on, makita mo, hindi na siya marunong umarap sa publiko. Hindi na marunong makiharap sa ibang tao. Hindi na magre-recite. Yeah, that's why I appreciate some children na, yung kahit hindi na nanonood ng mga parents nila, pag nakakita ng ibang tao, sabihin, ano po yung ibig sabihin ng ganyan? Yung mga nagtatanong talaga, di ba? Totoo yun. Anong pangalan mo? Yung niece ko, nanganak yung sister-in-law ko. So, I was driving for them para to visit their mother when the new baby. So, we were quiet in the parang room nung sister-in-law ko. Suddenly, gabi nga tinago nga namin yung niece ko kasi nga baka bawal siya sa hospital. Pagkapasok niya gano'n, pumasok yung doktor, Sabi niya, "Hi, I'm Casey. What's your name?" Talaga? Ang galing, Bigla ako mismo hindi ko gagawin sa doktor yun Kasi nung dumating yung doktor, nakagano'n ako. And I was very happy for that experience. Kasi sa amin, na dahil semi-public yung bahay namin, maraming bisita, maraming tao, parang nasanay sila, And to relate with people, kasi tayo nga, do not talk to strangers, talk to strangers. Tama nga naman yun. Pero, of course, sabi nga ni Bishop Ambo, let's not make it an absolute value naman. Like for Jesus, maybe because he was trained by Joseph to ask questions and listen, it was natural that he will also do it. That's right. Alam mo na, yan, biglang nagpaalala sa akin. Ewan ko kung nakwento ko na sa inyo na minsan papunta kaming Baguio. Parang nag-organize kami ng isang family outing at nagpunta kami ng Baguio. Tapos umupo si Kuya Randy doon sa tapat, tapos nagbabasa siya ng magazine. Nagdala na kagad siya ng mga reading materials niya. Nagkataong medyo kulang ang space. So, sabi namin, saan iuupo si Peter? Ayun doon na lang sa tabi ni Kuya Randy, total maluwag pa. Maliit lang yan. Ilang taon Maliit lang yan. Maliit lang siya. He was mga siguro 7 years old lang siya. Tapos, dito ka na, Peter, sabi niya, umupo sa akala ni Kuya Randy. Lulubayan siya. Akala niya yung bata, nanahimik lang yung bata. Ayun, nagbabasa siya, hindi niya pinapansin yung bata. Nagsalita ang Peter. Ang sabi niya, Tito, sabi po ng kuya ko, ang tinuturo niyo daw po sa school, sociology. Ano po yung sociology, Tito? Patay. He was never in his whole life asked about sociology by a 7-year-old boy. And how do you relate with the 7-year-old? Nag-AEO ang Kuya Randy. Akala niya tapos na siya. Tapos hindi pa may follow-up question. Tapos sabi niya,
Si Kuya daw po, anthropology yata yung gusto niyang pag-aralan. Ano po yung kinalaman mo? May kinalaman po ba yung anthropology tsaka yung sociology? It was getting more and more difficult. Hanggang Baguio, hindi siya huminto yung bata. Goodbye vacation. Buti hindi nat-ask anong ibig sabihin ng appalled. Oh my God! Parang alam ko yan, Ang mga prophets ba yan? Pero sorry po. Pero it is in this way that we realize, I hope we do not feel bad when children or even our grown-up kids begin to go out and meet the world. Yeah. Our family values sa Pilipinas, napakaganda naman eh. Yeah. Kaya lang, we ought to see also parents pushing. In a sense, encouraging or even challenging children right. to go out of the inner circle and the comfort zones sa bahay. It's a big deal noon pag sasama ka sa mga kaklase mo. The first time na parang lalabas ka ng bahay, kasama yung klase. Yeah. Totoo yan. Noon yung even our sense of sin ko minsan, it has something to do with ating consciousness sa bahay. No? Yeah. Yung madalas, may pari akong narinig noon. Sabi, mga tao, sabi nung nagle-lecture po sa amin sa parang moral theology. Madalas mag-confess sila, hindi sila nakasimba sa linggo dahil nagpunta ng Hong Kong, hindi nakasimba ng linggo dahil nag-tour sa Russia, ganun. But they never talk about other sins like they have been unfair to their workers or they have failed to give what is due to their workers or they have gone through unjust businesses, gano'n, or they have been evading the responsibilities of society, gano'n. Masyado namang parang beyond the Filipino comprehension yun, di ba? Ito po siguro yung napapansin kong spillover or natural flow ng charity begins at home. That's right, but it doesn't end at home. Oh, it does not end at home. Tapos I think the best proof that the charity worked at home is when the children can extend it beyond the home. Correct. Kunyari pag sabi nila successful yung parents sa anak nila kapag nagsimula na siyang maging concerned sa ibang tao na hindi miyembro ng pamilya. Like my mother when I was studying sa elementary, pamasahin nun gis lang eh. He would always give me an extra gis. Sabi ko, para nito. Tapos sabi niya, para may magkasabay ka sa jeep, nakaklase mo, huwag mong ibenta yung pagkatao mo sa halagang gis. Ikaw mauna magbayad para sa kanya. Hanggang yung ganon. Pero palagay ko, tinago mo lang yun. Raul, masabay. Hindi po di Raul. Yung sabi naman yun, no? Yung additional money, just in case, itong may kabalbal kang kuran. Pag ikaw, baka along the way, may mabasag ka o may pambayad. Parang insurance, no? Pero ito pong discussion natin, makita nyo rin yung very human process or experience sa bahay. Isn't it when you're beginning to go out of your own circles, yung anxiety napakalakas sa mga parents? Yes. Kung minsan yung pinakaunang naghihinder sa mga bata to break the shell of their comfort zones, yung mga parents. Tingnan niyo po si Jose dito at si Maria. Talagang takot-takot nila nung hindi na nila makita si Jesus in their caravan, in their own group, no? Nung Jesus followed his own path. Kasi parang, dapat ganito ka, dapat kasi, ganito yung tatay mo, dapat ganyan ka rin, di ba? When somebody follows his own mission in life, para bang ganon, when they begin to see some kind of a sense of responsibility behind the home, it is possible na sometimes yung nagdadalawang isip yung mga magulang. And the learning experience is not just for the child, but for the parents as well. Diba? Alam niyo, this one, I've experienced this in a parish. Siguro we may never understand this dahil wala tayong anak. Like sa parish, I have the youth, the knights, nandun, sa Komi. Then sometimes I would take them out. Sometimes we would go out. Tapos, kaya kuminsan, sa kumbento lang, kwentuhan. Tapos medyo ginabi na. Hinahanap na. Paglabas ko sa kumbento, makasalubong yung mga parents, hinahanap na nila. Something which is no big deal for you dahil nandun lang sila kumbento. Ano? Pero sa mga parents at sa yung nag-aalala sila. That's right. Then one time sinabihin ako ng parent, para sabihin, hindi mo maintindihan nito dahil wala kang anak. Sabi niya, you never know what it is to worry for your... Kasabihan nga ng magulang, kung ang aso o pusang nawawala sa bahay, hinahanap mo. Yung pa kayang sariling anak. Ganyan yung naging karanasan Ganun yung naging karanasan ni Jose at Maria. In fact, kahit sinabi mong hindi natin maintindihan dahil pari tayo at wala tayo sariling anak. Pero totoo din po sa Ebanghelyo. Nakasulat dito sa Gospel,
but they did not understand what Jesus meant. Yes, When he said, I have to be here. Even parents sometimes, Parents don't understand. what is happening at home, or they could not explain why this is happening with Kuminsan their yung children. lang lumalaki yung anak nila, hindi nila maintindihan. Bakit mas gustong kasama yung barkada kaysa sa atin? Yeah. Dati-dati, araw-araw na sa atin. Tapos yung Bakit nagpapalagay ng hikaw sa ilong, sa tenga? Tapos kuminsan ng mga bata pa, ang mag-explain, si nanay naman, okay na po ako, wag kayong mag-aalala, kaya ko totoo naman. yun. Yun, ako, first time na, hindi, nagkwento nito yung kapatid kong medyo mas panganay sa akin. Nung first time daw niya, Siyam yan, ano? Yung mas panganay sa'yo, siyam. marami. first time daw na mag-excursion sila sa Baguio. Yung nanay ko, alala kasi parati siya nagsusuka sa bus. Kaya talagang pinakabilin-bilin pa siya doon sa driver. Tapos binigyan pa ng yung dahon ng bayabas. Sabi, Maman driver, please lang ho, ito pala ko, pag nakikita nyo ng pinapawisan at namumutla, pwede po bang pakidikdik lang ng konti itong dahon ng bayabas, ipaamoy sa kanya para mahimasmasan siya. I-advertise ko ng konti dito. May samahan po, bago samahan ng mga magulang ng mga pare. Tawag dito ay Apak Aguman Limpengaring Paring Kapampangan. Yes, Samahan po ng mga magulang ng mga paring Kapampangan. And they had a recollection last December 9. At alam mo, isa sa usapan nila, they're still so worried dahil hindi na nila sila kasama sa kumbento. Alam daw nila kung anong bawal sa anak nila, alam nila kung anong paboritong ulam nila. Pag pinapawisan, sinong maglalagay ng tuwalya sa likod. Ano yung pari na yung mga anak, they're still worried about those little things para sa atin. Yeah. That's true. You will always be the son of your Yes, pero parents. di ba, sa paglaki ng mga bata, bahagi talaga ng karanasan ng mga magulang ay yung matutunan na unti-unti hihiwalay din sila, di ba? You remember the basic lessons that parents, that a male child should know according to that, yung book ni Richard Rohr, yeah. yung ang sabi Journey niya, of a Wild The Man. Journey of the Wild Man. Tapos the basic lessons sa una, the male child should learn that life is hard. Pangalawa, he is going to die. Pangatlo, he's not always in control. Pang-apat, he must learn to leave home. And then lastly, he must come back with a gift. Yan. Yun po ang next topic natin. And Jesus also came back home. Came back. Magbabalik po. We will be back dito po sa Men of Light.